So yan, tatanggalin lang natin yung 4 na tornilyo. So yan, natanggal na kasi. Yan, sige Jo, tira. Kaya na ako ma-upload eh. Sige. So yung tamang sukat ng clearance ng mga ating tappet is nandito sa leg ni Ares, no? So itong in, ibig sabihin intake, tapos itong X, tawag dyan. Ano ibig sabihin ng X, Jo? X-house, yan. Exhaust valve. Intake valve saka exhaust.